ako na meron palang standard yung society na dapat ganito, dapat ganyan. Which is, naiisip ko na parang ang hirap makipagsabayan. Halos magkakakanda, utang-utang ka na para lang talagang meron ka nun. Hello guys! Good morning! So, ngayon, actually, today is Tuesday. Tuesday ba ngayon? No, Wednesday. Today is Wednesday. And, ayun, morning pa. And maganda yung lighting. Kaya, maganda mag-vlog. Anyway, yung nag-ano kasi ako ng kurtina dyan sa aming kusina. Ayun, nakikita nyo ba? Hindi nyo masyado makita, pero nag-kurtina ako. Syempre, yellow pa din yung ating curtain sa sink. Nilagay ko dyan sa kasi wala siyang kurtina. And also, yung aking mga gamit dito na nakalagay. And, yun, may mga binago lang ako ng konti. Tapos yung higaan namin, ayun. And, yung lagi kong kinakabisihan ngayon is yung mga tawag dito, ang aking mga halaman na dito sa kabila, tinransfer ko dito, pero actually hindi pa ako tapos. Marami pa akong mga ita-transfer dito, guys. And marami nagsasuggest na i-extend ko daw yung i-extend ko yung kusina ko dun sa labas. And yun, marami kayong mga suggestions. Thank you sa inyong mga suggestions. Pero kagaya nga ng sinabi ko, nasabi ko na ito sa mga nakaraang vlog na ayoko masyadong malaki yung kusina ko, yung kusina ko, guys. And also ayokong galawin yung labas, no. Kung magro-rooftop man, if ever, no, sana naman makapag-rooftop tayo sa mga susunod na mga taon talaga. Siyempre, pag-ipunan natin yan. Gusto ko dito dadaan sa labas, papunta doon. Pwede din naman dito. Pero, yung rooftop, gusto ko nandun sa So, yun lang siguro yung madadagdag. Pero, for now, yun lang naman din yung gusto ko. Baka mag-change naman siya sa mga susunod na taon, buwan, 'di ba? Pero for now, okay na ako sa kusina ko, guys, na maliit lang. Na, yun na siya kaliit, no? Cute lang siya. And, yung likod kasi, gusto ko kasi magtanim dyan. And, isisemento lang namin yung kaunti lights dito sa pero hindi siya ganun talaga na, kasi gusto ko siyang taniman ng puno dyan para, hindi siya masyadong mainit kasi mainit siya dyan pag, mga 2 to 2 to 4 o'clock, kanyan, medyo mainit siya. Dito naman yung na side yung medyo makulimlim. Basta yun, hindi na mainit dito sa labas dito sa So anyway, na-share ko lang, no, pero ito lang yung meron kasi akong gusto i-share sa inyo. Kasi ito kasi syempre naglalakad ako pag dito sa subdivision, di ba? Naglalakad ako dito. Kahit naman sa mga ibang mga subdivision, nakakakita din ako ng mga pagagandang bahay. Alam mo yun? Naisip ko, kasi dati kasi naiisip ko siya, guys, na parang ang hirap makipagsabayan sa, alam mo yung standard ng society na kailangan ganito yung bahay mo, kailangan yung bahay mo may ganito, may ganyan. Di ba nasabi ko na yan sa inyo na nung nandun pa kami sa nirerentahan namin, parang nung paglipat namin dun sa father-in-law ko na bahay, nung ko na-realize yung naging materialistic ako, na hindi ko siya, parang nag-ano na lang, bigla na lang siyang umano sa aking sarili na hindi mo maiisip na nagiging materialistic ka na pala. Alam mo yung ganung feeling, guys. So, ako naman, naisip ko yung mga bagay na hindi ko pala sila kailangan. Kaya pala namin mabuhay ng, alam mo yung, kakaunti lang yung gamit. So, yun yung realization ko din. Parang nawala siya sa akin nung nag-vlog ako, guys. Kasi dati wala namang pakialam kung ano yung mga ko. Nung nag-vlog kasi ako, doon namulat yung mata ko na meron palang standard yung society na dapat ganito, dapat ganyan. Which is, naiisip ko na parang
ang hirap makipagsabayan. Alam mo yun? Alam mo yun? Ang hirap makipagsabayan kasi syempre yung ganong level ng ano na parang mahirap siyang gawin yung mga bagay na feeling ko okay lang naman yun. Gagawin mo lang motivation sa sarili mo pero wag yung sobrang halos magkakakanda utang-utang ka na para lang talagang meron ka nun para lang talagang meron kang magandang bintana, para lang talagang meron kang magandang ano, 'di ba? Tapos nagkakaanda utang-utang ka, nagkaleletse-letse yung bahay mo, yung sarili, yung buhay mo. Ang ganda nga ng bahay mo, pero ang dami mong utang, 'di ba? So parang ayoko ng ganong life. So yun. Kaya sabi ko, I don't care kung walang pintura yung aming walang pintura yung aming bahay. Darating din naman din tayo sa ano yun. So, basta yung point ko guys, yung yung standard ng society, ang hirap sabayan. And ayaw kong sumabay. Alam mo yun. Kasi, mahirap talaga siya. 'Di ba? Kasi syempre, meron tayong ibang mga responsibilities na kailangang bayaran, yung pag-aaral ng anak natin, yung mga pagkain natin, alam mo yun, tapos, yun, basta. Tapos syempre, hindi naman kami mataas yung income talaga namin. Hindi ko din masabing nasa low income kami. Um, parang ano lang, nakaangat-angat lang ng konti. Parang mga ganun lang level, di ba? So, syempre, mahirap kaya kitain ng pera. So, yun lang yung realization ko na sabi ko nga. Kasi pinapanood ko din kasi kung nakilala nyo si, ano yung pangalan niya, Jun John Dai. Basta nakita ko siya kasi sa TED Talks. Search nyo siya. Um, parang taga ano ata siya. Cambodia or nasan ba yun yung lugar nila? Basta something mga ganon. So, pinapanood ko siya lagi. Yung mga ano niya, yung mga vlog niya. So, yun yung pinapanood ko guys. And, yun yung ano ko. So, kontento naman ako ngayon. Importante sa akin na meron kami natutulugan, walang tulo yung bubong namin. Yun yung pinaka-importante. Basta malinis lang yung bahay. So, ano ba yan? So, yun lang. Feel nyo ba ako? Parang feeling ko marami din makaka-relate ng ganito. Kasi syempre, hirap talaga makipagsabayan guys. Alam nyo yung, nakikita nyo yung mga Facebook post ng mga page na sobrang puputi ng bahay, lahat ng gamit puti, yun, simple lang daw, pero actually hindi talaga simple yun, kasi kung tutuusin, mahal yung mga bagay ng mga puti, yung mga something na ano, medyo pricey siya, kahit nga sa Shopee, medyo mahal nga yun eh, kung alam mo yung minimalist look, minimalist nga, simple siyang tingnan, pero actually, mahal yung mga gamit na ganun, yung ginagamit sa yung inaano sa Facebook pages na ganun nga, simpleng buhay, minimalist, ganyan. Pero mahal pa din yun guys. Gagastos ka pa rin doon, no? And yun lang yung gusto kong i-share. Kasi gusto ko lang i-share talaga kasi naiisip ko din eh kasi parang ang hirap talaga makipagsabayan, di ba? But anyway, yun. Tapos, ako lang mag-isa kasi dito sa bahay. Si Papa, nandun sa aking father-in-law kasi nandun yung freezer namin. So, dun siya gagawa ng kanyang mga dapat gawin. So, ako lang dito. And happy naman ako na magkahiwalay kami ng ano. Parang namimiss ko rin naman siya, no? And yung anak ko, yun sa kapitbahay namin. Nandoon. And, naglilinis kasi ako. So, mamaya, iano ko naman to aking mga plants. Mga plants. So, yun lang guys. So, nag-share lang ako ng aking mga So, yun yung aking trabaho. Tingnan nyo. Yung aking kusina. Tingnan yung nilagyan ko dito. Doon na lang sa kabila yung kulang. So, yun lang naman yung aking mga files ko dito. Hindi ko napakita yung aking higaan kasi nakakahiya yung higaan namin. So, anyway, nag-share lang ako guys ng mabilisan lang na pag-share. So, ayun. And, update pala sa kuryente. Yun. Sa kuryente, guys, update ko. Actually, natapos na lahat. Isa lang talaga yung kulang na requirements. Pero, syempre,
mahirap siyang kunin kasi konektada pa rin siya dun sa balance na nandoon sa amin, sa Brown Company, yung may-ari nitong subdivision. Konektada pa rin siya doon. Kaya mahirap. Ay, naku na. Masyadong komplikado. But anyway, I'm happy pa rin naman doon sa aming solar. Kontento lang ako doon, guys. Kaya pala namin mabuhay ng solar lang na ano. Kasi malamig dito pag gabi. So, kaya naman pala. Diba? Kaya naman pala. So, anyway. So, yun, magpapaalam na ako dito, guys. Mag-update ako sa susunod. Bukas mag-vlog ako. And, ayun. See you in my next video. Bye!